Lambot. Lambot. Hello mga kapudibit! Today kakain po tayo ng honey butter chicken at meron tayo dito adobong paa ng manok at drinks natin, tubig. Mga kapudibit, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Ayan mga kapudibit, malinisan kami namin mga taking kapampangan. Manganta na po. Opo, manganta Meron tayo ditong garlic mayo. Ayan. Yes. Meron na si BBM. Yes, meron ako. Ayan. May sarsa na yung aking pinggan. Yes. Puro lang yun. Sabaw Ay, lang pa. dito tayo. Okay. Isasasaw natin dito sa... Ito. Okay, so. Ang unang subo ay para sa inyo, mga kapudibi. Manganta na po. Manganta mo. Sarap. Nga, ma'am. Naman na. Paano? Lambot. Lambot. Cheers. Malaglag. Cheers. Yan, dadam. Malamig. Sarap ng tubig.
Ayan, shoutout Amir John Gasa. Ayan, dahil nabitin kami sa niluto mong honey butter chicken. Ayan, kami, part 2. Sarap kasi Bal. Nabitin kami dun. Hindi mo pinatikim Sa susunod na pag-uwi mo dito, luto ka ulit. Tatry natin kung masarap nga. Masarap. Sabi ni Ate Alvin, masarap yung ano mo. Ang galing niya magluto. Very good siya. Ilan na siya? 12. 12 years old na po siya. 14 na siya. 14 na si bro. Bro, Mukha kasi siyang 12 eh. Shoutout sa'yo, be. Anak ni Cook Like Crazy yun. Diba? Ang sarap na paa ng manok. Grabe no? Sarap. Magluto na kayo pumaantin mga pudip. Sana kanya mo. Madali lang siya lutuin. Pirito mo yung manok. Tapos, manggisa kang kay. Marakal bawang. Isang yung butter, tapos madaming bawang. Tapos honey. Honey, taray, honey, Toyo, paninta yan. Kung matamad ka magluto, mga nakahamkeng kayo. Ano kasi ta? Kitang samji. Underwings. Okay, shoutout po tayo. Shoutout po kay Joseph Manalo.
Jasmine Kaunes from Balagtas, Bulacan. Susan Cabrera, ayan, gusto kong shoutout yung anak niya, si Wafer. Hinahanap daw tayo ng Hollow Week kasi hindi tayo nakapag-upload ng Hollow Week. Shoutout sa'yo, baby, si Wafer. Sophia Benito and Kyle Benito, ayan. Wildon Lee family from Arkansas. Green Panther from Bangkok, Thailand, ayan. Shoutout po sa inyong lahat and salamat po sa suporta po ninyo sa amin ni BBM. Ayan. Tita Olivia! Kachat ko kanina si Tita Olivia. Ingat ko po kayo palagi. And syempre, Tita Cynthia, Tita Nelly Pineda, Nanay Babe Kaluya, Tita Baby Dimla, ayan, Chubby Cabezas, shoutout sa inyo lahat. And Shopa Baby Alison, Catherine Bugoy, shoutout sa inyo lahat. Camille Garsalia, Ruby Garsalia, Elis Garsalia family, shoutout sa inyo lahat. And we love you all. Ingat po ay palagi, mainit ngayon, sobra. Inom po laging tubig, ne? Magluto na po kayo, masarap siya. Kung di po kayo makapagluto, bili na lang po kayo sa labas. Sarap. Ay, makaputi Miss Aggie sa naman pamangan mi. Kita-kits sa susunod na mo, bang. Thank you so much po. Ingat po ay palagi, ma.